Nagkagulo ang mga tao sa Initao College sa Misamis Oriental matapos mag-amok ang isang lalaking may bit-bit na granada. Hindi naawat ang suspect na si Ebrahim Ampaso Basher, kaya't hinarap na siya ni Police Senior Master Sergeant Jason Magno. Ginawang pananggalang ni Magno ang kanyang katawan sa granada. Maya-maya, sumabog na ito. Sunod na pinagbabaril ng isa pang pulis si Basher dahil nagtangka pa raw nitong iputok ang inagaw na baril kay Magno. Patay ang 65-year-old na suspect at ang pulis na si Magno. Based on the police investigation, nanggulo si Basher sa DNR office doon matapos siyang hindi pagbigyang mabawi ang kanyang truck na nahuli recently dahil sa dala nitong mga kahoy. Patuloy ang police investigation. Facebook friends, ready and willing daw si House Speaker at Philippine Sea Games Organizing Committee Chairman Alan Peter Cayetano na humarap sa investigasyon pagkatapos ng Sea Games. Cayetano also insisted na wala silang ibinulsang pera mula sa budget ng palaro. In fact, abunado pa nga raw sila dahil late nang naaprubahan ang 2019 budget. They will ask the Commission on Audit to conduct a special audit for the 6 billion budget for the Games. Pero duda ni Cayetano, may gustong manira sa kanya at sa Duterte administration. May mga nakausap pa raw siya na taga-media na nagsabing may nag-aalok daw ng pera. Pero mabuti na lang daw at wala namang tumatanggap. Sabi naman ng Foreign Correspondents Association of the Philippines, hindi katanggap-tanggap ang ganyang aligasyon lalo na't wala namang prueba. According to Presidential Spokesperson Secretary Salvador Panelo, the Office of the President will conduct a separate probe on the issues. Sinabi naman ni President Duterte sa panayam sa media ngayong gabi, naniniwala siyang hindi corrupt si Cayetano. Among the snafus encountered during the Sea Games, ang allergy attack ni Brunei Prince Faik Jeffrey Bolkia na team captain ng kanilang national football team. Na-hospital siya nitong Sunday matapos makakain ng peanut na nakahalo sa inihain sa kanilang ulam. Okay naman na siya ngayon. According to Sea Games Executive Chef Bruce Lim, they were not notified by the Brunei delegates that Bolkia had a peanut allergy. Meanwhile, instead na sa 8-ball or 9-ball billiard, sa larong karom, piniling sumali ng famous billiard player na si Efren Bata Reyes sa Sea Games 2019. According to Efren, wala nang pambato ang Pilipinas sa larong karom. Kaya kahit mas gamay niya ang 8 o 9-ball, magkakaroon siya para may mag-represent sa bansa. Unlike 8 or 9-ball billiard, walang side and corner pocket ang karom at 3 balls lang ang gamit. In the previous Sea Games, bronze medal ang naiuwi ni Efren. Sa kabila niyan, legend pa rin maituturing ang 65-year-old na si Efren na 4 times nang naging World 8-ball champion at 3 times na US Open champion. Champion din siya sa World 9-ball tournament and may 14 wins sa Derby City Classic. In total, 70 international titles ang hawak ni Efren. Silipin naman natin ang ilang venues para sa Sea Games. Gaya na lang ng newly renovated Rizal Memorial Sports Complex, which was built in 1934. Aside from impressive sports facilities, may luxurious lobby and bathrooms sa loob. Ang lighting fixtures, window grills, ni-restore sa original Art Deco design nito. Pang-world-class din ang athletic stadium sa New Clark City sa Tarlac na may 20,000 seating capacity. Yan din ang first ever class 1 facility dito sa bansa kung saan pwede rin pagdausa ng mas malalaking palaro like Olympics and World Championships. Olympic quality ang bagong track oval. Bago rin ang lahat ng mga gamit mula sa upuan hanggang sa field at nets para maabot ang international standards. Weather news naman. This weekend, inaasahang papasok ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong may international name na Kamuri at tatawagin sa local name na Tisoy. Based on the Joint Typhoon Warning Center's track, posibleng isa ng super typhoon ang bagyo pagpasok ng PAR this Saturday. Pero hindi pa agad affected ng bagyo ang panahon sa Sabado na opening ceremony ng Sea Games. Pero on Sunday, unti-unting susungit ang panahon sa Bicol region kung saan maaring mag-landfall ang bagyo. Tatawirin din ng bagyo ang Southern Luzon. By Tuesday, ramdam na ang bagyo sa Metro Manila at Central Luzon kung saan may Sea Games events. Meanwhile, here's a list of schools kung saan walang pasok next week para sa Sea Games.
Showbiz news naman, Christmas came early para sa mga pasahero ng LRT1. Merry Christmas and a happy holiday. Hinarana ang mga pasahero ng tinaguriang father of Philippine Christmas carols na si Jose Marie Chan. Kinantahan niya ang mga nasa loob ng tren maging ang mga nasa platform. Pero hindi lang LRT passengers ang pinasaya ni Chan, kundi pati si Asia's pop diva Julie Ann San Jose. Kasama si Julie sa mga napili ni Chan na makakolab para sa album niyang A Perfect Christmas. Dalawang araw na lang bago ang opening ceremony ng SEA Games 2019. Panawagan ng isang netizen, magkaisa muna tayong mga Pilipino para sa mga atletang Pinoy at huwag mo nang mamulitika. Ang isang netizen naman, na good luck sa lahat ng athletes. Kayo mga kapuso, anong masasabi nyo? Feel free to comment below. Para sa ibang top stories for the day, visit our website and social media pages. Mag-subscribe din sa GMA News YouTube page. Maraming salamat sa pagsama nyo sa amin via Facebook Live. Facebook friends, 27 days na lang, Pasko na! Ako po si Victoria Tulad. Click that share button now.